1 hour later. Baby, work it.
Grabe mga kamaster, pinawisan na to. So ayan mga kamaster, pinagpawisan tayo no. Minsan lang makapagpapawis. Yun. Sama ko pala si Marino Humboy. Yes. Ayan si Marino Humboy. Good day.
Grabe. First time pinagpawisan. Talo pa kami sa mga babae. Marinong Humboy. Yes. Talo pa tayo sa mga babae. Yung pawis namin guys, grabe. Dami.